po kay Jason sa, eto pong si Mr. Robin Padilla rin ay naandyan para magbigay nga ng suporta kay Jokoy. So siguro alam ng mga kababayan natin kung ano nangyari, kung bakit naging usapin sa social media dito sa atin, kahit sa international community, eto ang si Jokoy, na first time, first ever naman na Filipino-American na mag-host ng uh, ganito kalaki na, na award Awards Night, yung Golden Globe Awards. Anyway, so nagpapakita ng suporta si Robin Padilla, si Jason sa si Bato de la Rosa, you see? Yun, natuldo ka na. Natutuo ang DDS pala etong si Jokoy. Magaling siya, totoo. At naniniwala ako na naandun siya sa punto na nagbibigay ng karangalan sa ating bansa. Pero yun kasi, lahat ay may limitasyon. Okay. Yung madalas sabihin na itong mga nasa SMNI halimbawa, na sila ay binubusalan dahil nga sa suspension na kuno ay hindi na nila na-i-exercise yung free speech, karapatan natin sa pagpapahayag, abay totoo namang lahat tayo ay may ganyang rights or freedom. Kaya lang kasi lahat ay may limitasyon. Diba? ba? Alangan namang pati yung Panred alangan namang pati yung yung pagbabanta ay matatawag pa rin nating freedom of uh, our rights for free expression. Hindi na po. So katulad ng nangyari dito kay Jokoy, abay mukhang sumobra siya. Sumobra siya doon sa tinatawag na joke. Maraming klaseng joke, totoo. Maraming joke na kahit ikaw ang target at ikaw ay natawa doon sa joke na yon, kahit ikaw nga ang target. Ibig sabihin, hindi ka apektado. Yun yung totoong joke. Pero ang nangyari kasi doon sa mga sa mga Um, target ng kanyang joke, katulad nga ni, ni, Taylor Swift, ang nangyari po, hindi natawa yung naging target mo ng joke na yon. Sa halip po ay nadismaya at nadisappoint at napikon. Hindi, hindi, okay, sabihin na natin, ang pikon nga daw ay laging talo, ba? Diba? Pero kapikon-pikon naman kasi talaga. Sumobra kasi po itong mga jokes na ito, na itong Filipino-American na to. Yan yung tinatawag na Or ito yung, yung classic example na didepensahan pa yung sarili, sisisihin yung iba, sinisi yung mga writers niya. Eh, sige. Alangan naman yung writers ang, di ba, ang pagbuntungan ng galit ng mga, ng mga netizens, kundi syempre yung nag-deliver mismo ng monologue, yung joke na yon. Abay, nakita niyo naman yung reaction ni Taylor Swift. Talagang dismayado siya. Di ba? Sabi nga, ulitin ko ah, kung tayo po ay target ng isang joke, tayo po dapat yung tumawa ng sobrang lakas para isipin ng tao na hindi tayo apektado. Si Taylor Swift po nagpakita ng kung sino at ano yung totoong naramdaman niya. Apektado siya, nadismaya siya, di ba? O oh, ayan. Sabi ni Robin Padilla, saludo daw siya kay Jokoy. Walang superior, inferior, lalo na sa mga jokes. Oo, oh, oh, totoo yun. Totoo yun. Pero ang intelligenting joke, dahil may, may, may limitasyon. Dapat alam mo kung hanggang saan ka pwedeng mag-joke. Kasi may mga jokes talaga na hindi na joke. Pang-iinsulto na ang dating. Okay? Pang-aatake na. So yun po ang nangyari dito kay Jokoy. Panalo ka maestro Jokoy. No si, no si balasi. Sino, sino ba sila? The world is yours. Congratulations, my brother Filip uh, Filipino. Sabi na na si Mr. Robin Padilla. Yun, talaga lang. Talaga lang. <laughs> Ulitin ko ha, pati po etong si, pati po etong si uh, Jason sa, ay pinupuri ngayon nga etong si, etong si, si Jokoy. Ang naaabot mong tagumpay sa pandaigdigang entablado ay katangitang. Mm -hmm. Right. Maganda yan, nagbibigay ng karangalan sa ating bansa. Pero, yun nga, huwag sanang, um, umakyat sa ulo, yung kasikatan, di ba? Kailang laging nasa ground pa rin yung mga paa po. Totoo na, na, na yun nga, 10 days lang daw itong gig na ito, or 10 days beforehand niya nakuha itong gig na ito. And in a short period of time, kailangan daw niyang gumawa ng ganun niyang monologue. So, hindi, hindi expected to be perfect. Totoo, walang perfecto talaga. Totoo. Pero, hindi naman pagiging perpekto ang hinahanap dito ng tao. Eh. Kahit papano sana, yung mga jokes na bibitawan niya o na niya ay hindi makakasakit ng dandamin ng kapwa at ng ilang grupo. Yun yung importante. Good luck.